magkalag kayo, ginasa tayo! Habulin nyo! Kayong lahat, sumuko na kayo! Pinaghahanap na kayo ng batas! Batas? Sa lugar na ito, kami ang batas! Kami ang masusunod! Ikaw dapat ang sumuko! Dahil mag-isa ka lang! Pre, batas daw. Pagkain ba yung batas? Oo pre, makain yan. Yung nasa Jollibee, yung only rice. Mga bubo, kahit grade 1 lang natapos ko, matalino naman ako ah. Pero, hindi ko rin alam kung ano yung batas. Tama. Pagkain pala ang ibig sabihin ng batas. Mga kasama, sasama na lang ako sa kanya. Dahil alam kong pagkain pala yung batas. Sige, mag-ingat ka. Alam ko rin naman na matakaw ka pagdating sa pagkain. Choy, inaresto kita sa pagkasalang Republic Act. Cute, and handsome, and killer smile. Batas? Alam ko na yung batas! Nagkasala tayo! Maliban lang kay Paitan, ang tanga-tanga niya! Yeah! Hindi kami susuko dahil alam na namin yung batas. Ito ang batas namin! Wow! Huwag na kayo mag-deny. Matibay ang ebidensya. Ano naman ngayon kung matibay ang ebidensya? Kasalanan ba namin kung pinanganak kami ng cute with killer smile? Sige, takbo! Alam mo na kung ano ang batas. Ano ka? Napresento ka na doon ka na magpaliwanag. Lahat ng kasalanan sa mga kaibigan mo, ikaw na nga ako. Okay guys, tapos na ng aming pelikula. Ito ngayon, shout out. Shout out day ko ni Juan Aljon Arpon nga among ka amigo na ako. Kauban diri sa Tans Production nga nagtrabaho rog manukan alias Totski. Amo. Og shout out po ko sa akong crush nga nagtanaw karon. I hope nga naka sa saktong panglawa. Ko pa shout out po ko ni Juan Lord Batangan nga may request og mamatay na daw siya. Si alias Tarangwit. O pa shout out po sa mga idols nga manood sa among salida. Bye guys. Shout out dahil ko ni Mary Grace Pipito dahil nga nilantaw karon. Okay guys, tapos na akong pelikula. Bye guys.